Subscribe ka Gang! Yun, salamat. Shoutout sino? Oh. Jake TZ! Yun. Walang comment! Shower out! Thank you, thank you. Subscribe ka Gang! Ayun. Thank you, thank you. Thank you, man. Thank you. Siya nga pala, mahilig ka ba mag-travel? Mahilig ka bang mag-adventure? Gusto mo bang dumami ang iyong mga kaibigan? Matikman ang masasarap na pagkain at marating ang hindi mo pa nararating. Basta meron kang bisikleta, lahat ng yan posible. At kung hilig nyo ang hilig ko, welcome ka sa channel ko. Huwag ka mag-alala, libre lang mag-subscribe, mag-like, at hit the tiny bell para updated ka sa mga susunod kong video na kagaya nito. This is Wendell Petitanan, your truly Kabaigang. So ayan mga kabaigang, andito na tayo sa bayan ng San Fabian. San Fabian. Pasok muna tayo itong Taligan ha. Tapos drop by lang. Nag-uupa na, ang bilis. Woot woot! Tagupan. So ayan mga kabaigang, dito na tayo sa boundary ng Dagupan City. Eto na. Dagupan, welcome. So yun guys, paglampas ng Welcome Dagupan, may checkpoint doon, pero hindi naman sila nang sisita. Before tayo dumaretso ng Lingayen guys,
dadaan muna tayo, drop by muna tayo ng Tondaligan Beach. Let's go! So ayun mga kabike, drop by tayo Tondaligan, drop by ng Tondaligan, tapos later diretso tayo ng Lingayen, Lingayen Bay Walk. Beach din yun, ito beach din. Silip lang, let's go. So ayun mga kabike gang, andito tayo Tondaligan Beach. So yun mga kabaigang, andito kami ngayon Tondaligan. Namit namin sila, grupo ni Christian. Ito sila. Sila dyan. Ayan. Drop by lang kami dito tapos diretso Lingayen. Ingat po idol. Kayo din, ingat kayo. Next time sama ko sa inyo. So yun guys, marami ditong mga bikers. Mimigay lang tayo ng sticker. Tapos uwi na din tayo. Hindi, diretso tayo Lingayen. Mimigay lang tayo sticker dito. And Ano pong ano nyo? Kabike gang. Kabike gang? Oo. Iyan na namin. Wendell Sitisanan. Andyan yung ano. Subscribe natin. Sige. May grupo ba kayo, sir? Wala naman. Ano, Meron po ako sa ano. Mga taga saan kayo? Sa Dagupan lang. Dagupan, sir. Ayun. Ay, vlogger ka po? Yes, vlogger. So, Hindi ayun. makita yung ano mo. Sige ba, i-search mo lang Kabike gang. Kabike gang. Ayan. Kabike gang. So, malayo na nararating nyo no? Okay lang. Okay lang. May YouTube kayo? Oo. Kaya ka vlogger? Yan din yung problem. Shoutout kayo para extra. Nice! Pangalan mo na. John Ro po. Pangalan, sir. Elmer po. Pangalan. Berkale po. Oh, shoutout na. Shoutout yan. Ayun guys, kita nyo, may sticker na agad dyan. Thank you, idol. So ayun mga kabike gang, na-meet natin dito ang grupo ng Pedal Capital. Ito sila. Sir, anong pangalan nyo? Alex Pasawa. Ayun, kayo po. Joey de Guzman. Kayo po. Mystery is Kayo po. Efren Lumbres. Ayun. Mga taga-san po kayo? Santa Barbara. Ayun. So, ilang taon na po yung pinakamatanda sa inyo? 60. Senior na po talaga, no? 65 si Dali, 65 eh. Wow. Si Kuya to si ano si Min. Opo. Wow. Tapos ang pinakabata naman, oh, marami. Basta bata talaga, marami. Ano po. Marami yung ano, junior. Mas maraming junior. So yun guys, halo yung grupo nila, may senior, may junior. So, Pedal Capital. Ano po? PC, Pedal Capital. Ayan.
Thank you po. Ride safe sa inyo. Nice meeting you din po. Kaya sticker. Pa-subscribe ha. Saan galing? Taga rito kayo? Ah, sige, sige. Ingat ha. Ingat, ingat. Sino? Wala. Ay ka muna, pangalan. Shout out. Hindi pinayagan pero nandito. Sir kayo, shout out. Ayun oh, nilagay niya na ka-bike gang. Ayan. Shout out sir. Shout out kay Princess, hindi nakasama. Ayan. Salamat. So yun, tapos na tayo mga ka-bike gang dito sa Tundaligan. Marami tayong nabigyan. Salamat sa mga nabigyan ko ng sticker. Kita-kits next time. So, diretso tayo, Lingayen. Let's go! They said, don't fall, don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Diretso kayo. Ingat, ingat. Gotta make a wrong turn and turn around. Ingat Gotta kayo. focus to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't start again until you break down. So yun, naghiwalay na tayo ng grupo nila Christian. Pumunta na sila ng bayan ng Agupan. Kami naman nagkaliwa, bypass. Punta ng Lingayen. Let's go! They said, be me. Look beneath the bed before you go to sleep. Keep on, I shine. You'll surely get burned if you reach out and touch. My mind is a battle, I'm trying to hide it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again. Won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta focus to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't start again until you break down. Break down. Until you break down. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. So time check, 8 o'clock na. So naghahanap muna kami ng merendahan, lugawan or bakery. Okay na yun. So ano man ang mauna, lugaw o bakery. Let's go, let's go! Tapover tayo dito. Kakain muna tayo ng breakfast. Kasi 8 o'clock na. Wala pa rin tayong breakfast. So dito tayo kakain. Ayan. So ayan mga kabaigang, tapos na tayo mag-breakfast. Mag na 9 o'clock na, napatagal yung kwentuhan doon.
Punta na tayo ng Lingayen Baywalk. Kami dito nagtitinda ng bangos. Bangos na dito. So yan mga kabaigang, malapit na tayo sa Baywalk. So dire-diretso lang itong daan na to. Tumbok ito yung baybay dagat. Malapit na tayo. So ito na guys yung Baywalk. Pero hindi pa tayo nakapunta doon. Dati doon tayo nakapunta sa dulo. So sisilipin muna natin dito banda. Marami dito mga resort. Ayan. Love Pangasinan. Yeah boy. So ito guys yung hinahanap natin, yung I Love Pangasinan. A few moments later. Uwi na tayo. Time check natin 11 o'clock. Pero ang tindi ng init ng araw, lalo't nasa tabing dagat tayo. Ramdam na ramdam ang init ng araw.
Grabe! Ang gulat eh! So ayan mga kabaigang, nandito na tayo sa bayan ng Rosario. Dito ko natatapusin guys ang video ito. Kung nakarating kayo sa dulo ng video ito, maraming salamat sa inyong panonood. Please support my channel, don't skip the ads para lumago pa po tayo. Don't forget to subscribe, like, and share my video. So hanggang sa muli, be safe! Thank you! Ingat, ingat! Pauwi na kayo? Sige, sige. Naka-live. Oo, naka-live. Shout out, wonderful question. Ay, shout out kay TBC, Ayan. tsaka sa ABC. WW. Thank you. Shout out. Wala po, lobat. Hello. Subscribe po kayo kay Pash. Ay, may channel ka, sir? Ito po si Pash. Ikaw? Kabaigang, sir, pa-subscribe. Thank you po. Thank you. Thank you, sir. Ingat. Dito na daw, Jong. Sarap pag-arrive. May nugget dito eh. Sabay shout out, ha? Kaya nugget si... Subscribe, kabaigang. Lang wala pa parang kakanta. Subscribe, kabaigang. Okay, ready? 1, 2, 3, go. Subscribe ka gang. Yon, salamat. Shout out sino? Oh. JTZ. Yon. Shower out. Thank you.